Ayun, kung ang bago. Yeah. Ito, hindi na. Ay, nagkalitan pa po kanina. Tanong ko tayo. Pupunta ka ba? Ay, naman ko doon. Pagpalit. Ako naligo. Nagbilang ako. Oo, yun nga. Sabi ni Perel. Sabi ni Perel, ayun, sabi yata si Kimad sa'yo. Kape? Kape o no? Kape tatay? Ako yun nun! Yap! Guys.
Quatro, kami din kaya. Quatro ang biyahe nyo mamaya, 4. Door to door lang yan. Door to door. 4 ng hapon, 4 ng madaling araw, 4 ng hapon. Tago ka na. Ay, ano, akin pa. Ay, kukunin ko. Baboy, ano po nila? Limos. Aga pa. Tapos na silang Remember when I used to say Chicken pills, yan ang mga chicken pills to. Chicken pills. Chicken pills. Ay, David, Jota mo, dumaan na. Tayo, siyempre. David, boy. Boy. Pare, bigay ka mabuhat. Ya, pre. Kuya! Oh, ano? Okay na,
Berlok ba? Lugong berlok. Di ba rebote pag ako? I close my eyes, Kita kan di batang jadi nggak saya. Nggak tahu. Ano yung bunso mo doon? Tulog na tulog.
So let you go. I must because you love me for what I am. Tay! Ay! Natining! Shout out! Ano po, nagkaroon tayo.
Always busy, Ate Ning. Ay, ano ba yan?
At ang katawan ko ay nasa impyerno. Mamamatay akong nagsisisi. Sabay tawag nasa sabay-sabay sisi tayo. At buhay ako. Diba? Ay, maganda ako. Mamamatay. Thank you. Bye-bye.